Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Mic check, 1, 2. Nakita kita, nangulangot ka. Ipinahid mo dyan sa upuan ni Manong Driver. Akala mo kita. Gawain ko rin kasi yan eh. Kutiri! Ang oras natin, we got 32 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Magandang gabi. Lalo na sa lahat po ng mga taga-Bikutan na nakikinig sa atin ngayon. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa'yo, Boards, salamat dahil dala-dala mo ang programang EDSA saan ka man mapunta. O, eto na. Hindi na natin to patatagalin tang. Pag-usapan na natin to. Isang lalaki ang kung saan nag-serve sa kanyang mga friend ng tacos. Pero kakaibang tacos ang kanyang isinerve. Dahil ang tacos ay mula... Ang niluto niyang tacos, grabe to, ay mula sa kanyang amputated leg. Oh, no! Yeah! Matapos, maputulan siya ng paa. So, nag-decide daw siya na yung human meat, kasama doon na ipakain niya sa mga closest friends niya. Oh my... Ayon sa isang Reddit user, diba, sinabi niya na na kung saan ni-reveal niya na yung isa niyang paa na pinutol, instead na itapon ng doktor, nag-decide siya na i-keep it for a very special meal for himself and his friend. Ano na yung mga tao, subong tabo sila utok man. Ang hambal niya pa, sabi niya pa, it tastes like buffalo but chewer. Tang! Logica na natin to! Ay, sige, nakakadiri naman yan. Logican mo na yan! Logica na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madodoko? Kailangan pa bang i-memorize yan? Boards, ito po ang hindi basic na gawain ng isang matinong tao. Oh no! Imaginein mo, paa mo na pinutol, lulutuin mo, papakain mo sa kaibigan mo. Ew! Pasensya na po, tabi-tabi po pero ito po yung nasagap natin balita. Halimbawa, nasagasaan ka o nabalian ka, sabihin ng doktor, puputulan na yung paa mo. Tapos bigla mo sasabihin sa doktor na, Dok, pag pinutol nyo, Dok, ang aking paa, wag nyong itatapon. Take out, Dok, iuwi ko yan. O bakit mo naman iuwi to? Kasi, Dok, lulutuin ko yan bulalo para sa mga kapitbahay kong marites. Wahahaha. Okay, logica natin mga kabisya. Kabisya tuloy. Ang idea po ng isang tao na lulutuin ang kanyang naputol na parte ng katawan ay pakain sa ibang kanyang mga kaibigan, lubha pong isang karumal-dumal para sa karamihang tao. Pero may ilan pong posibleng dahilan kung bakit maaaring nangyari ito. Una-una, syempre, mental health issues. Ayan. Ang mga individual na may malubhang mental health disorders tulad ng psychosis o schizophrenia ay maaaring makaranas po ng delusion
at hindi makatotohanan ng pag-iisip sa ganitong kalagayan, maaring gumawa sila ng mga bagay na labag po sa normal na pag-uugali ng isang tao. Kaya ikaw, Boards, itigil mo na yung pagiging lasenggo mo at babaero mo. Baka mapuno ang misis mo at habang tulog ka, putulin niya yung tusino mo. Yung manoy mo. Tapos, siyempre, hubog ka pa, hindi mo maramdaman. Pakainin ka niya, sabihin niya, Darling, umigop ka na ng sabaw para mawala yung lasing mo. Oh, anong luto ta kaya tang niluto ni Mrs. niya, Tang? Sa tingin mo, Tang? Ay, siyempre, basic. Soup number 5. Darling! Higop na, darling, ng soup number 5. Tapos sa pag-alaman mo nung nahimasmasan ka na, wala na yung pututoy mo. Yung hinigop mo pala, yung sarili mong pututoy. Ay, maluoy ka. 37 minutes after 6. Ito pa rin ang malupit na programa, makulit na programa dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, Basic? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!